And for today's is mag-unboxing po tayo ng binigay ni NANI?! Omae wa mou shindeiru. Ni Uncle SD. Ayan po, siya po nagbigay nito. Ito po, nakikita niyo po yan. Yan po ang Nikon Coolpix L20. And bubuksan natin siya. So, ipa-vlog test ko na agad-agad. Ngayon na. Ipa-vlog test ko na. Ngayon na. Oh. Meanwhile, Ayun na po. Ayan na po. Nakikita niyo naman po. Dahil ito po ay 10 megapixels, 3.6 zoom, 3 inches LCD, AA battery, and motion detection with flashlight. Thank you sa sponsor, Uncle SJ. Thank you po. meanwhile, Bang, bang, bang into the road. I wanna be bang, bang into the road. I wanna be bang, bang into the road. Dalawang beses na yan! Let's get to the dilim po di lakat. Tingin. Oh, no. Ibebenta niya po yan sa tindahan. Yung mga pagkain. Dito lang yan sa Pilipinas. High five. So, nandito po tayo sa Limart. Yeah. Hatog yan, Ding. Hatog na kayo ng hatog. Ayan, nakikita. Hello po! Tapos na po ako maligo.